Hello, isang mapagpalang umaga. Once again, I am James. At gusto ko pong i-discuss sa inyo ang mga iba't ibang klase ng capacitor start motor. Okay? There are 2 pins, 3 pins, and 2 pins, but they have a different microfarad capacity. Okay? So first of all, I would like to share to you this kung paano siya i-check. What is the difference of good capacitor and bad capacitor? Alright? So dito, pag na-check yun ng capacitor, meron sa tatlong terminals. Meron siyang common, herm, at saka fan. Okay? So ito ginagamit sa air condition unit. Kaya atin pong atin alamin, okay, kung ito pa ay good condition pa. Gamitan natin ng tester. Gamitan natin ng tester, but at least i-set natin sa dito sa capacitor mismo, sa capacitor settings. Okay. Ayan. Makikita nyo po yung sa banda dito, yan, capacitor yan, symbol. Okay, so dali nyo dyan, tapos dahil kapag once sa sinyo dyan, naka DC pa siya, DC volt. So ang gagawin naman, i-press mo yung dilaw, para lalabas yung N and F. Okay, so microfarad. So ngayon, ating testingin po ito. Yan, ito 20 microfarad plus minus 5%. Okay, yun, wala. So 0 siya. Wala siya reading. So ibig sabihin, wala na to, dead na, dead capacitor. Alam niyo kung bakit? Dito pa lang makikita nyo sa katawan, deformation, deformed bodies, bloated, and deformation. Kasi makikita nyo lumabas itong ano sa loob, no, nabutas na. So pinakadahilan, kaya wala na siya. Mayos. Yan, ito, testing naman natin. Ayan, sinabi ko na yung herm, common, and fan. Ito, dapat makakuha tayo ng value of 50 plus 5 microfarad. Ito 50 microfarad and plus may 5 microfarad sa fan. So yung 50 pupunta sa compressor. Okay, so common and herm. Common and herm. Okay, 50.5 microfarad. Yan. Yan dapat. Yan. Okay, good quality. Common and fan. Yan. So 5.17 siya. So ito yung good quality. Okay, so yun ang pagkaiba ng good capacitor and bad capacitor. Okay, titignan nyo lang, gaya ng mga ganitong 2 terminals, 2 type of 2 terminals na capacitors. Check nyo din siya minsan sa microfarad na ka-indicate dito is 12 volts, 12 microfarad. Pag test nyo at mababa, ngayon ito 8 microfarad lang siya, so hindi nyo na kayang mapa-start ay isang motor pump. So dapat at least yung 12 siya o 11, at least dun sa tolerable ano niya, capacity niya, magiging 12 microfarad. Okay, so yun lang, at sana nakukuha tayo ng munting aral, kunting tutorial po sa ano ang pagkakaiba ng good and bad capacitor. Okay, so once again, thank you and God bless everyone.